Yan na mapagpalang araw mga idol, Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Sa araw na ito mga idol, samahan niyo ako sa isang uh, positibong reaksyon. Kaya ako sinasabing positibong reaksyon. Sabi nga ng ilan, good vibes tayo, good vibes reaksyon. So dahil, dahil dito, gagawin natin good vibes ang ating reaksyon. Samahan nyo ako hanggang sa dulo pero ang hiling ko lamang bago kayo magkomento ay tapusin nyo muna ang reaction video nito para kahit papano ay ang ating pong mga komento ay hindi malihes sa ating pong pinag-usapan. Bueno, nung pong ano, nung pong uh, nakaraang araw ay nagpalabas po ng video sa live, ano, sa live po ni Kabusiness. Nanawagan po siya at ipinaabot niya na this coming birthday, sa kanya pong birthday, ay uh, iniimbita niya ng bukal at tao sa kanyang puso itong si Claresa, si Rick Aningat, si Thinking Body, ang mag-asawang LB at Renji, si Damulag. Iniimbita niya. Ano po ang uh, implikasyon nitong statement na ito. Una po, may dalawang, titingnan natin in the two sides of the coins. Pwede po, itong statement na ito ay, kung titingnan nila ng negatibo, pwede pong sabihin nila na, oh, kaya si ka-business nag-iimbita. Kasi, di ba, so ini-issue nila na wala na si ka-business ah ano na ito? Pabagsak na kaya iniimbita na tayo ni Kabisnes. Okay. Pero kung titingnan po natin, mga idol, in a positive side naman, sa positibong pananaw, believe ako sa sinabi ni Pangulo, ni Kabisnes. Bakit? Kasi sa kabila ng lahat na dumaranas siya ng mga negatibong comment at pambabas mula sa comment section. Well, hindi naman natin masisisi kasi wala naman sinasabing negatibo itong mga taong nasabi niya. Ano? Ang nang, nambaba sa kanya is comment section. Except lang, except, except lang siguro uh, si Rick, Aningat, ano po, kasi visible siya sa comment section sa kanyang mga comment. Pero, napakaganda pong pamamaraan ito kasi ang iniisip po natin, baka ito na, ang maging daan, maging opening para magkaroon ng reconciliation. Una, hindi natin may sasantabi na sila naman po ay isang pamilya ang pinagmulan. Dati din po, si Clares, ka-business. Diba, nung una. Si Rick, aningat. Nabigyan ng tulong ni ka-business dahil sa kanyang asawa. Ito hindi ko po ano ha, hindi ko po isinusumbat. Parang ipina ah, pinapakita ko lang yung mga mga birds eye views para po maunawaan natin. Si Rindy at si LB ay hindi naman po magkakaroon ng channel kung hindi po dahil kay Pangulo, kay Wika Business. At hindi po sila makikilala kung hindi po dahil sa binuksang tili serye na ginawa mula sa direksyon at pag-iisip ni ka-business uldo halaw sa tunay na pangyayari at buhay ni Power Ranger at ni Ate Elbe. Pero dito sila nakilala. Kaya nga ho nagkaroon sila lang ng YouTube channel. At yung ating pong mga ka-business ay nakuha nilang sumuporta sa kanila. Thinking Body. Although established ang ang channel ni Thinking Body, pero alam natin kung inyo pong nasusundan, si Thinking Body po ay nasa estado no ng paghahanap kung paano niya gagawin ang kanyang channel. Nagpunta siya ng sword, pumupunta. Kasi malaki lang po ang kanyang channel, pero yung time na yan, alam at alam mo ito ni Thinking Body, parang pahirap ang views niya. Kaya nagpunta siya sa Kailas Howard, nakikipagkulab-kulab siya until napunta siya ng ka business Nung napunta siya kay ka business dito po, nag-boom ulit ang kanyang channel. Napromote siya ng gusto ng ka business Aside doon, binigyan siya ng sahod, 30,000 and nabigyan pa ng tulong yung kanyang missus. Bakit ginawa niya ni ka business Una, dahil nga, kaibigan ang turing niya kay, kay thinking body. At pangalawa, dahil sa nararamdaman ni ka-business ang sitwasyon ni thinking body, lalong-lalo na po doon sa kanyang asawa. Ito po, paunawa, ay hindi ko isinusumbat. Ito po ay ikinaklaro ko lang para masigit nating maunawaan. Gaano nga ba kalalim ang mga pinagsamahan nitong mga taong ito? Nakakapanghinayang na sa, sa munting misunderstanding hanggang sa kasulukuyan, lumalabo ng lumalabo dahil sa mga apoy na itinatanim ng mga basher sa comment section. Pinaglalayo ang damdamin nitong mga taong ito na upang magkakasira, magkakasi, magkasiraan. Di po ba? Dahilan upang hindi magkaunawaan. Dahilan upang hindi sila magkaintindihan. Si Damo, dating kagwang, nawala. Ngayon, bumabalik. Kita mo naman yung channel nga ni Damo eh. Kagwang Damo, ginamit niya yung kagwang pa rin. Pamilya pa rin yan. So, ano po ang kagandahan dito kung sakaling mamamaterialize ito? Tulad ng sinasabi ko, baka ito po ang magbigay ng hakbangin para sa kapayapaan. Ano naman ang magiging bunga kung sakali nito? Well, napakaganda. Kasi kung magkakaroon ng realization ito, mawawala ang hidwaan, may posibilidad na magtulungan ang bawat isa. At kapag nagtutulungan ang bawat isa, positibo ang lalabas ng mga reaksyon, positibo ang ating lalabas na komento, and at the same time, ma magiging malakas ang bawat isa. Kasi nagsasanib-wersa sila. Pero ito po ay ano ko lang ano yung pungs pagsasanib pero sa para po sa ating mga mga ano diyan baka naman mamaya doon naman sa ating ka-business ay ibas niyo naman ako na hindi gano'n. na uh, uh, bumabaliktad ka. <laughs> baka na naman sabihin nyo bumabaliktad ako ha umaano ako doon kay nila tingi natin kung ano ang epekto nitong panawagan na ito kaya ho ganoon wala po tayong baliktaran dito kasi Andun pa rin tayo sa ka-business. Kaya lang, binibigyan natin ng patas na pag aanila sa itong panawagan. Ano ang magiging epekto? So, maganda ito. Maganda ito kung ma ma-materialize -ma At hindi ito bibigyan ng negatibong uh, kumbaga reaction ng kabilang kampo. Kasi may mga pinagsamahan sila. Ang tagal nilang mayroong pinagsamahan na nauwi lang sa hindi pagkakaunawaan dahil na ng mga taong kung tutungnan natin dating mga kabisnes din. Nagkaroon na lang ng kampihan eh. Kampi sila dito, kampi sila dito. Nung nagkakampo na, kahit may kampi na doon, may kampi na dito, palitan na ng mga kwento. Ito na tayo ngayon. Nagiging unhealthy ang ating community. nagiging hindi maganda ang ating community. So I think napaganda sa ako nito. Napakagandang hakbangin. At ano ang nakita ko kay Kabisnes? Yung pagiging humble niya. Yung kanyang pagiging uh, mapagpakumbaba. Na hindi niya tinignan kahit ano pa man yun. Ang tinignan niya yung positibong posibleng mangyari. And that is good. Maganda yan. Kapag na-realize yan na materialize, kasi pumunta lang sila, magpakita lang sila doon, tapos na. And I'm sure, alam nila kung ano ang puso ni ka-business kapag nangyari yan. Kasi kilala naman nila si ka-business eh. Alam nila kung sino si ka-business. At alam ko, alam ko, na itong mga nangyayari ngayon, Deep inside, nasasaktan din sila. Bakit sila nasasaktan? Hindi ba sila natutusok ng kanilang konsensya na batid na from the beginning? May ambag din naman si ka-business sa ganyan. May ambag din naman sa kanila kung bakit sila naging ganyan. Panahon na. Ito na yung panahon. So kung ako po ang uh, bibigyan ng opinion, Maganda siguro ito, Power Ranger, Ate Elvi, Thinking Buddy, Rick Aningat, kay Claresa, kay Damolag. Magandang oportunidad ito. Para pag nandun kayo, pwede naman, di ba? Baka pagbigyan kayo ni Kabisnes, Kuya, one on one tayo. Maglabas kayo ng sa loobin ninyo. Maglalabas si Kabisnes lang sa loobin. After all, reconciliation. Kasi hanggat hindi na nga mangyayari yan, na hindi natin na ilalabas kung ano man mayroon sa puso natin, hindi ito matatapos. At patuloy kayong magagalit sa amin ng mga reactors. Bakit? Kasi kami naman po patuloy na didepensa hanggat may nakikita kami sa comment section. And then sasabihin naman positive reaction na lang. Paano tayo magpa-positive reaction na ang mga reactors, ang trabaho ay ipagtanggol ang kabisnes? Ang trabaho ng reactors ay linawin ang ilan sa mga uh, issues na nagbibigay ng masalimuot na kaisipan at naglalason sa komunidad na bawat isa. Kaya natin sinasabing community ng bawat isa kasi may sariling community ang ka at may sariling community sila. So para matapos na ito once and for all at makapag-move na tayo Siguro ano po ang ganda paking tingnan ano ah, parang naglalaro sa aking isipan. Halimbawa sa kaso ni Jonathan tutulong sila rin si ay sasabihin nila kuya nandito si ano ah, oh uh, sige ah, ano ano yan. so i ano mo yan at ito i pa para madagdag di diba, parang ganun din pupunta naman si Jonathan dito sa ka Matutuwa naman sila kasi bibigyan ng credit ni Ka Business kung ano din yung ginawa nila. So ito po yung positibong dapat pero kailangan mayroon mang umpisa. Kung hindi uumpisahan yung hakbangin at hindi nila tatanggapin, hindi 'yan mare Ang nakakatuwa dito, kumbaga sa basketball, ipinasa na ni Ka Business ang bola sa kanila. Dahil nagsalita siya sa live. Through social media, sinabi niya itong imbitasyon. So therefore, nasa kanila na lang yan kung sasaluhin nila at isusyot o kung iiwasan nila ang bola at patuloy tayo sa ganitong kasing bangayan. Ano sa tingin niyo mga idol? Makakatulong ba? Ako po si Taong Galang mga idol. Comment down below. Sana po magbigyan tayo ng positibong komento para po maanalisa natin ang bawat sitwasyon. Kabisnes, saludo ako sa hakbangin na sinabi mo. Yung inyong pagiging mapagpakumbaba ay talagang nakita ko. And kudos, saludo ako sa ganyang klaseng hakbangin. Nakasuporta po kami ng mga reaktor sa likod mo. Bago po tayo magsarado mga idol, please do connect and follow. Kabisnes official, Kabisnes family and Dens. And of course, isama na po natin yung mga Kagwang, Kagwang Bay, Kagwang Intoy, uh, si Kagwang Boknoy, Kagwang borno Kagwang bogi Kagwang Bong. And of course, mga idol, ang ating pong mga reactors. Isama natin mga idol ang ating pong, siyempre, pinakamamahal, Wakiwak TV. Asama natin si Himas TV and baba Ang inyong papasundot. Ako po sa si taong gala, mga idol. Hanggang sa sunod po na video. Abang palang araw po sa ating Kaya mga kapisnes, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, Ayan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.